Tukoy na kung saan nanggagaling ang bahang rumaragasa sa porsyon ng Purok 4 ng Barangay Masarawag, Ginubatan, Albay tuwing may malakas na pag-ulan. Galing umano ang tubig sa bukid na karamihan ay taniman ng niyog na nasa mataas na bahagi ng kanilang barangay malapit sa paanan ng Bulkang Mayon. Naiipon ang tubig sa isang mini gali na kung tawagin ay salugan at dire-diretso umano itong dumadaloy sa ibabaw ng kalsada sa kaharap ng covered court. Kan baha dito sa Masarawag, especially dito sa Purok 4, ang baha dyan nag-aagi bako man sa hali sa Mayon, hali sa mga nyugunan sa taas. Pagkabutig di sa baba, nabibiyo ng tubig, kaya minakusog ng baha. Dahil walang malalim na kanal, kaunting ulan lamang ay umaapaw na ang mga buhangin at bato sa nasabing kalsada. Dahilan upang hindi na ito madaanan. Hiling ni Kagawad Leona, madugtungan ang dike sa may taas na bahagi ng kanilang barangay upang hindi pumasok ang baha. So dating dike diyan subago, dapat masumpunan nito ta. Nganing ano digdi? Yan tubig diding nagluluwa sa Purok 4 diyan sa covered court. Ma-minimize yan. Dahil duman naghali eh. Kaagad na tinungo ng mga personahe ng Albay Provincial Engineering Office ang lugar at nagsagawa ng GIS survey upang pag-aralan ang sitwasyon. Personal na nakasama ang Bicol.ph sa aktibidad. Ang tinuturo ni Kagawad Leona, ito, na diking ito. Kailangang madugtungan para kahit papano ay, kung hindi man talaga masolusyonan, mabawasan yung baha sa kanilang lugar. Mula sa dulo ng dike, ilang minuto pang naglakad ang team. Mga private farm ang mga naroon, kaya pawang nakabakod ng barbed wire. Ilang mga tila tuyong sapa ang aming nadaanan. Indikasyon na daluyan ito ng tubig. Patuloy na nakakadiskubre yung mga taga-Provincial Engineering Office ng Albay ng mga maliliit na waterways, no, pag baha dito sa Masarawag, no? Yan, kabilang sa mga dinadaan ng tubig ito. Galing dun sa taas, no? Kita nyo, parang ano na siya, parang nag-sinkhole na siya, no? Bababa ko ng konti para makita nyo. Yan, no? Yan, so dyan dadalo yung tubig, tapos diretso dun. Yan, diretso dun sa baba. So kumpirmado nga yung sinasabi ni Kagawad Leona na mga naipong tubig baha galing dito sa plantasyon ng mga niyog ang bumubulwak doon sa Purok 4. So hindi siya quarry. Sa dulo ay narating namin ang tinatawag nilang salugan na kumukonekta mula umano sa may paanan ng Mayon diretso sa Barangay Masarawag. Ito na raw ang daanan ng baha. Ito may bali pinakamalaking daanan ng tubig baha na bumubulwak doon sa Purok 4 ng Barangay Masarawag, maliban doon sa mga nadaanan natin ng mga maliliit. Malalim ang salugan, mga 4 katao ang taas, habang 2 hanggang 3 dipa naman ang lapad. Bakas pa sa salugan na ito ang dinaanan ng nagdaang baha. Ayon sa inspection team, ipaparating nila sa opisina ang nadiskubring salugan at ito na ang magre-rekomenda kung ano ang nararapat na intervention. Inisyal na nakikita ay ang paglagay ng dike at malaking box culvert sa ilalim ng kalsada kung saan rumaragasa ang baha. Daw duman sa balay na pigabanggaan. Matao dapat sinda duman tig 1.5. Iyo. Ang target. Ararom ito sa irarom. Maagi sa irarom man ako. So, tapos ang tinampo medyo slope na yan do, pataas. Box culvert yan do, irarom. Iyo. Sige sa makaprevent. Matatagalan pa ang aksyon sa problema ng Barangay Masarawag, ngunit marami ang umaasa na sana ay ito na ang pangmatagalang solusyon. Vince Villar para sa Bicol.ph